bagong pananaw. Isang mapagpalayang umaga Pilipinas, Diyos Maraynal daw Bicolandia. Welcome po sa isa namang umaatikabo, makabuluhan at mahalagang talakayan sa ating kaugnay School on the Air on Organic Agriculture dito sa probinsya ng Camarines Norte. The Gateway to Bicolandia. Hatid po sa inyo ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute sa pakikipagtulungan natin sa Camarines Norte, Provincial Local Government Unit at Provincial Agriculture Office at sa mga lokal na pamahalaan ng 12 munisipyo. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike, now signing on. Tayo po ay mapapakinggan sa impilan ng radyo dito sa Camarines Norte, DWEN 100.5 Cool Radio, tuwing Biyernes sa ganap na alas 10 hanggang alas 11 ng umaga at tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. Isang oras po tayo bawat araw ng Biyernes, Sabado at Linggo. Magsasama-sama po tayo simula ngayong araw sa loob halos ng 3 buwan at sabay-sabay na matututo sa pamamaraang organikong agrikultura. Gandang buhay po sa ating 500 farmer enrollees na nananggaling sa 12 munisipyo sa lalawigan ng Camarines Norte. Magandang araw, bayan ng Basod, Kapalonga, Daet, Jose Panganiban, Labo, Mercedes, Paracale, San Lorenzo, San Vicente, Santa Elena, Talisay at Vinsons. Ngayon pa lang po ay taos-puso nagpapasalamat na sa inyong pagsuporta at pagpapahalaga sa mga adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. Tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account, ATI Bicol, #Sarabay Channel, at FB page ng ATI Bicol, at syempre sa FB page din ng nabanggit na partner radio station natin dito sa probinsya ng Camarines Norte. Okay, so ngayong araw po ay pusyal po nating bubuksan ang ating 3 buwan na pag-aaral dito sa ating paaralang panghimpapawid, ating kaugnay School on the Air on Organic Agriculture. Since ito po ay ating launching ng ating broadcast, makakasama natin ngayong araw ang focal person sa Organic Agriculture namin sa ATI para naman ipakilala sa atin ang mga katangian at obheto ng organic program ng DA-ATI at ng School on the Air na ito. Ang napakasipag, kasamahan namin, kasamahan ko sa opisina, syempre, dito si Ma'am Justin Cano, Tubig. Magandang umaga, Ma'am Justin. Bati ka naman po sa ating mga ka-OA. Magandang umaga po sa ating lahat, sa mga tagapakinig po ng School on the Air on Organic Agriculture. Okay, maya-maya po ay sa huling yugto ng ating programa ay makakasama rin natin ang may-ari test the partner ng Joros Farm ng Ligao City, si Sir Jose Obligacion. So maya-maya po yan, kaya sit back and relax mga ka-OA. So ngayon, si ano muna po ang makakasama natin sa unang yugto ng ating programa. Siyempre, ang ating OA, si Ma'am OA focal person, si Ma'am Justin Cano. Ma'am Justin, ikaw na po ngayon ang magpaliwanag, okay? Magpaliwanag at magbigay ng konting background nitong ating School on the Air dito sa bayan, ay dito sa lalawigan ng Camarines Norte. Yan, salamat Kuya Mike. So ngayon po, ipapaliwanag ko po sa inyo kung ano po yung gagawin natin sa 3 buwan na pagsasama-sama natin dito sa School on the Air Organic Agriculture at leading ito, Kuya Mike, sa NC2. Yan, kaya nga nararapat at ikaw ang yung aking nakasama para mas mapaliwanag mo pa kung ano ang ating School on the Air, ano yung twist ng ating School on the Air dito sa Organic Agriculture. So, pero bago po yan, talakayin po muna natin kung ano yung batas sa yung bagong amended na Organic Act. So, ang learning objectives po natin dito sa ating School on the Air on Organic Agriculture, dapat yung ating mga farmers, yung mga farmer listener,
dito sa probinsya ng Camarines Norte ay ma-explain and may apply po yung mga organic agriculture concept and practices of organic agriculture at maintindihan nila kung ano yung mga competency standards sa organic leading to NC2. Kasi leading tayo leading to Opo. NC2. So, ito kasi is first phase pa lang. So, halos lahat ay theory pa lang yung ating mga itatalakayin. So, meron pang pangalawang phase, yung actual na yon. Practical, yung Opo, practical na side. na. Kasi mukhang hindi sila pwedeng magpa-assess, di ba? Opo, Hangga't kung hindi pa sila hindi ng nag-undergo practical. ng practical. So, yung enabling objectives po natin, specifically, ang mga participant po natin ay kaya nilang i-explain yung mga salient provision ng newly amended Organic Act. Yan. Kasi bagong-bago pa lang siya, Kuya Mike. So, baka siguro yung iba sa kanila, kahit nag-organic na, yung alam nilang law is yung RA 10068. So, meron na ngayong bagong amended na law, yung OA Act of 11511. Yan. So, and then, i-inculcate natin yung 4 na prinsipyo sa organic agriculture. So, yun po ay dapat isa puso ng bawat organic farmer or practitioner para kahit saan sila dalhin, kahit bali-balikta din sila, basta nasa puso nila yung organic principles, ay hindi sila mababali doon sa mga prinsipyong iyon. Ano po? So, may sinusunod tayong standard. And syempre, yun, i-discuss po dito sa School on the Air yung core topics sa OA NC2. So, yung halos lahat na nakapaloob po sa ating mga topics ay nakapaloob doon yung core topics sa NC2. And then, i-demonstrate and syempre, dapat ma-apply ng ating mga farmer listener yung mga iba't ibang organic fertilizer and paggawa ng concoction. And syempre, yon, i-demonstrate din po yung competency sa pag-aalaga ng mga organic chicken, vegetable, hogs, and yung small ruminants. Yan. So, halos dyan lang po iikot yung ating discussion dito sa School on the Air on Organic Agriculture. So, simulan po natin, yung nabanggit ko po kanina, yung bagong amended na law, yung Organic Act RA 11511. So, an act amending the organic agriculture of 2010. So, ito po yung RA 10068. So, ito po ay naaprubahan, Kuya Mike, noong December 23, 2020. Yan. So, 2 years na, no? 2 years na. So, na-publish po siya sa Official Gazette noong January 5, 2021. So, last year lang po yan. And then, naging effective siya after 15 days. So, noong January 21, 2021. At yung implementing rules and regulation, naging effective lang po siya ngayong taon, March 16, 2020. Kaya bagong-bago pa lang. So, kaya ngayon po, magkakaroon tayo ng discussion patungkol muna doon sa Organic Agriculture Act. May mga binago, may mga binago. May mga, pag sinabi kasing newly amended, may mga in-update, may mga pinalitan, and may mga rinibisa. May mga binago may doon mga binago at inalis. May mga inalis, may mga idinagdag po. Okay? So, ang purpose po ng Organic Agriculture Act, same lang po doon sa dati, yung Declaration of Policy, yung ma-promote, propagate, develop, further, and implement the practice of organic agriculture in the Philippines. So, meron tayong tinatawag na mother standard. So, yung mga nakapaloob po doon sa Philippine National Standard is dapat akma doon sa ating Organic Agriculture Act. Okay? So, ito pong Declaration of Policy, nakapaloob po ito doon sa Section 2 of Organic Agriculture Act as amended by RA 11511. Yan. So, bakit daw po organic agriculture? Ay, bakit po importante ang organic agriculture? Yan. So, yung makikita po ninyo sa screen, yung role po ng NOAB at NOAP sa development of organic agriculture. Ano yun, Ate Justin, na NOAB? So, yung NOAB, sila po yung National Organic Agriculture Board. Board, okay. Opo. So, sila yung board na humahawak, ano? Opo. Anong sa yan? lahat ng programa po under organic agriculture. At yung NOAP naman? At yung NOAP naman po, yung National Organic Agriculture Program naman po siya.
Okay. So, yun po yung pakinggan natin kasi number 1 din na dapat alam natin ito, lalong-lalo na dun sa ating mga enrollees. Siya nga pala, Ate Justin, meron tayo ditong 500 na enrollees. So, marami-rami po. Okay, 500, 500 na naka-enroll po dito. At sa 500 pong yun ay doon tayo kukuha. No? Opo. So, So, ito po kasi, Kuya Mike, na School on the Air natin, so yung mga gustong mag-take ng NC2, doon na tayo pipili sa sa 500. na So, ang alam ko, listener natin. around kahit 10%, 10% ng 500. Opo. So, around 50. Yes So, po. kaya yung ating pong mga yung ating mga enrollees ay kung gusto mo po talaga at gusto nyong mag-take up kayo ng NC2, So, dapat pag-igihan nila yung dito pa lang, pakikinig sa School pakikinig. on the Air. Para yung tourists, alam na alam Correct. nila. At pag Oo. pumunta na sila or gusto na nilang ng next step doon sa pag-take ng para NC2, maka-join sila dun sa mag-actual na sila. sa So, madali na 10%, lang. ano? So, kaya ito pong number 1 to dapat alam natin yung board Oo, at yung and program ng organic agriculture. So, dito po sa ating sa Region 5, so kapartner po namin dyan yung DA Regional Field Office under Organic Agriculture Program. So, kasama po natin sila sa pag-implement ng mga trainings, mga binibigay na support, after training support, and sila din po yung kasama natin para tumulong kung sakali man gusto nating magpa-third certified or PGS certified. Ano po? Kaya po sa mga listeners po namin na organic practitioner, so pag-igihan natin yung pakikinig sa School on the Air kasi marami tayong matututunan. Saka yung meron din tayong mga talagang listeners lang. Ibig sabihin ay Kahit hindi sila enrolled. Opo. Oo, hindi sila enrolled at nakikinig lang. Kung gusto po talaga natin na talagang magkaroon tayo ng engagement, lalo-lalo sa organic agriculture at sa mga programa ng ating pamahalaan, kailangan din pong ito ay kumbaga dapat alam din. Kasi kung saan kayo pupunta at hihingi ng advice o ng tulong, dun sa inyong farming. Alam po ninyo kung saan po kayo lalapit. So marami naman po tayo, kahit po sa mga LGU, meron Correct, po tayong mga organic agriculture focal person. So pwede natin silang hingan ng asistensya para tulungan din po kayo doon sa lumapit sa mga attached agency ng DA. Correct. Okay? So, yung National Organic Agriculture Board, sila po yung highest policy making body na nag-implement ng organic agriculture under Section 7 of OAA as amended by RA 11511. Yan. Siyempre, role din po ng NOAB. So, yan, ang pinaka-chairperson po niyan is ang ating DA Secretary. and ang kanyang alternate chairperson is si Engineer Zamzamin Ampatuan. DA Undersecretary. And yung mga members po, kasama po dyan yung DILG, DAR, TESDA, kaya po ang School on the Air natin is nakaangkla po siya doon sa NC2. C2. Okay. And then DOH, DTI, and DOST. Yan. Okay po. So, dako naman po tayo, Kuya Mike, doon sa Participatory Guarantee System. Ito yung na-recognize na klase ng certification dito sa Organic Agriculture Act. So, yun yung sa amended na. Opo. Okay. So, siya na po yung siya na po yung na-recognize ng ating batas. Ang Participatory Guarantee System. Okay? So, ang Participatory Guarantee System po, Kuya Mike, is ito po yung locally focused quality assurance system which is developed and practiced by people engaged in organic agriculture. And ito po ay build on a foundation of trust, social network, and knowledge exchange. Used to certify producers and farmers as actual and active practitioners of organic agriculture. So, ang mga produkto po natin, yung mga produkto po ng mga simpleng magsasaka na nagpa-practice ng organic agriculture, pag sila po ay na PGS certified na, pwede na po nilang sabihing organic po yung kanilang produkto. Okay. Unlike po doon sa third-party certification, hindi ka pwedeng mag-claim na organic yung produkto mo kung hindi ka third-party certified. Okay. Yun yung basically yung napaka doon sa bago nating sa amended Ang kagandahan po ng PGS is
wala siyang bayad compared doon sa third-party certification. Ano po? So, Pero still, pwede pa rin sila. opo, pwede pa din po silang magpa-third Third party party. certified and pwede din po silang magpa-PGS certified. Sino ang nagkakakandak ng PGS na yan? So, ng ngayon po, certification? nasa stage pa lang po tayo ng info dissemination wherein nagkakandak pa lang po tayo ng mga trainings para doon sa mga potential PGS group dito sa ating region. So Compare po basically, DA, nasa DA, Opo, ano? ka-partner po natin yung DA and tayo po sa ETI, tayo po yung nagka-capacitate doon sa mga organic Okay. practitioner, organic farmer practitioner. Okay, so may 9 features po and characteristic ang PGS Yan, tingnan group. natin yan, So, oh. under Section 14 of OA as amended by RA 11511. So, una po dyan, dapat existence of organic agriculture norms conceived by OA stakeholders, norms that are appropriate to smallholder agriculture. So, dito po, naka-apply yung ating Philippine National Standard. So, dapat sinusunod. PNS. Opo, yung mother PNS po natin. Dapat sinusunod ng ating mga organic farmers. Kung ano man po yung mga minimum requirements na hinihingi ng standard, ay dapat po sinusunod nila. Ano po? Okay. And then, ito po ay grassroots organization. So, the participatory certification should be perceived as a result of social dynamics based on the active participation of stakeholders. So, kaya po, madali na lang po, kung i-compare po ito doon sa third-party certification, mas ginawan po na mas mapadali yung kanilang pagpapa-certify. Oo. Okay. And then, syempre, existence of principles and values that enhance the livelihood and well-being of farming families and promote organic agriculture. And yung pang-apat po, yan, dapat po documented management system and procedure ko. Sa kaya po, yung mga trainings talaga natin sa ATI is halos yung objectives is dapat makabuo ng manual of operation po yung ating mga tinitrain na participant. Yung mga potential PGS group, dapat after the training, makapag-come up sila ng manual of operation na nakaangkla naman po doon sa mga practices nila and based po doon sa Philippine National Standard ng Organic Agriculture. And yung panglima po, provision of mechanism to verify farmers' compliance to established norms. So, chine-check po doon kung sumusunod ba yung ating mga farmers doon sa hinihinging mga minimum requirements. Ano po, ng ating standard. Okay. And yung pang-anim, provision of mechanism for supporting farmers to produce organic products and be certified as organic farmers, which shall include field advisors, newsletters, farm visits, website, among others. So, yun po, mas pinapaigting po yung pag-support doon sa mga smallholder farmers para mas mapadami natin yung mga nagpo-produce ng mga organic products. And then, itong kasing PGS, ang kagandahan sa kanya is tinutulungan niya yung mga kapwa niya farmer na makapag-comply doon sa mga hinihingi ng standard. Okay po. And then, pang-pito, existence of bottom line documents such as farmer's pledge that shall state his or her agreement to establish norms. So, dapat po yung ating farmers is pumapayag po siya doon sa hinihinging mga requirements. So, dapat talaga is kung practice ka ng organic, so yung mga lahat ng hinihingi ng standard, yung mga minimum requirements ay sinusunod natin para mas mapadali po yung ating pagpapa-certify. Okay. And then, introduce or use of seals or labels providing evidence of organic status. So, yung magbibigay din yung PGS, So, para makita natin na ano yung pinagkaiba ng third party and yung PGS certification. So, may sariling unique din po yung kanilang labels. seal and Okay. labels. Okay. And yan, existence of clear and previously defined set of recommendation and measures against farmers who fail to comply with standards. Kung if ever man po na merong mga pagkukulang pa yung ating farmer during inspection, so tinutulungan mismo noong ating mga kapwa farmers, yung kanilang mga kapwa farmers para makapag-comply doon sa kulang nila. Halimbawa, kung meron man. Ano po? Okay, so yung composition po ng ating core PGS group, so at least 5. So,
hindi ang hinihingi lang po ng batas is kahit at least 5 members para po doon sa certification. So, para makapagbuo sila ng core PGS group. And then, yung other members may be from other sectors in organic agriculture. Pwede pong galing sa NGO, People's organization. yung mga buyers of organic products, yung suppliers, pwede po yun. Ano po? So, pwede naman po yung mga Nagpa-practice. nagpa-practice at pwede din po yung mismong nandoon lang sa ating lugar. Ano po? So, ano yun ibig sabihin, may 5 sa at least members, Opo. pero pwedeng meron pang mga other members. Opo. Halimbawa dito sa Camarines Norte, pili tayo ng isang bayan. Halimbawa, Tagalabo. So, merong 3 Tagalabo and pwede silang mag-invite sa adjacent na municipality. So, Basta within the province within lang. the province. Okay. So, para makapagbuo sila ng core PGS group. At least 5 members. Pwede naman dumagdag, wag lang kumulang sa 5 members. So, yung 5 members ay galing sa ano yon? Na mga farmers po. Yung farmers mga din. practitioner, pwede po. Okay. So, Para basta mabubuo po- sila. Opo. Okay. So, basta po So, wala naman dyan may member na galing sa DA or... Wala naman po. Pero kung sakaling meron gusto na galing sa SUC, yun nga pwede. po mga nabanggit ko, mga non-government organization, pwede din po sa mga people's organization. Okay. At as long as po na nagpa-practice sila ng organic Okay. agriculture. Okay? So, ang ating din pong PGS ay with legal personality. So, dapat po is rehistrado tayo. Ano po, hinihingi po dyan yung ating pagpaparehistro. Dapat meron tayong mayor's permit. Na pruweba po na tayo ay registered. And syempre, para ito ay hindi lamang limited yung ating mga transactions. Okay. And then, ang core PGS group po shall be registered within the municipality kung saan po predominantly located. Halimbawa po may 3 sa Labo, so may 2 lang sa Talisay, so mas maganda kung sa Labo sila maglalagay ng kanilang office. Grupo. Opo, ng grupo. Okay, so ano po yung mga duties and responsibilities ng core PGS group? So una po dyan, dapat alam nila, naiintindihan po nila, and kaya din po nilang explain doon sa kanilang mga kasamahan yung mga standards na hinihingi. So, ang wala naman po tayong ibang Biblia ang ginagamit is yung Philippine National Standard, yung mother standard. And pangalawa po, make sure farms are compliant. So, as farmer, tayo po ang duties and responsibilities po natin is dapat nag-guide din natin yung iba nating mga co-farmers para makapag-comply doon sa hinihingi ng requirements, yung standards. And make a pledge that they understand and adheres to the organic standard. So, nangangako tayo na tutuparin or susundin yung mga nakapaloob po doon sa Philippine National Standard or doon po sa ating internal standard. And then, sunod po dyan, tayo din, yung core PGS group din po, yung nagkakandak ng inspection and certification. Kaya po, compare doon sa third-party certification, di pa po, yung OCCP or NICERT lang po yung pwedeng mag-certify or mag-conduct ng inspection. But dito po sa PGS Core Group, sila mismo, kapwa nila farmers po yung magkakandak ng inspection and certification once na sila ay naging certified and accredited na po ng BAPS. Okay? And recommend with farms, which farms will be certified. Kasi po sila yung nag-visit, sila po yung nag-inspect ng mga farms. So, sila din po yung nagre-recommend kung sino po doon ang papasa or sino po doon ang nakapag-comply doon sa mga requirements. So, i-recommend doong PGS sa BAPS po. BAPS, Opo. okay. Pero halimbawa, kung hindi pa naman sila certified and accredited by BAPS, BAPS po muna yung mag-i-inspect sa kanila. Ano po? Okay. And then, initiate key field trainings for farmer members and residents in their locality to promote organic agriculture. So, ngayon po, dahil tayo po ay nagsisimula pa lamang, so ang ATI muna po yung nagkakandak ng mga training. So, kung meron na po tayong core PGS group, halimbawa dito sa Cam Norte, kasi on process na ang kanilang so kung sila po ay naging PGS certified na and accredited na, so sila na po yung pwedeng mag-conduct ng mga
training. So, sila na din po yung pwedeng magbigay ng mga trainings para doon sa mga kapwa natin farmers. Yan. And then, attend municipal kung meron na or provincial PGS meetings. Kung ito po ay nakapagbuo na tayo, kung certified na or na-credit na po sila. And then, take action on defaults, non-compliance as per sanction guidelines to be provided by BAPS, OCBs. Pag sinabi pong OCBs, ito po yung mga organic certifying bodies and municipality PGS group. Kung sakali man pong tayo ay may mga non-compliance, so sila din po yung a-action. Ano po? So, ang layunin naman po ng PGS is i-guide talaga yung kapwa farmer para makapagpa-certify. Okay. And syempre, assist defaulting and non-compliant member to regain certification status. So, ibig sabihin, halimbawa, nabigyan na siya ng certification, so it means that yung certification na yun, may validity lang yun. Opo. Kung ilang taon. Okay. Okay. So, after noon, pag mag-ano sila ng kung halimbawa, hindi sila... Kung gusto pa nila ulit magpa-certify, magpa-certify, so, bibisitahin ulit. i-assist So, ulit may siya. mga pagkakataon na may mga hindi magko-comply, so, pero gusto nilang magpa-certify ulit, kailangan nilang dumaan nila sa proseso. Okay. Okay. So, yan. So, labeling of organic products. So, products which are certified and guaranteed by third-party organic certification system and PGS shall be allowed to be labeled and sold as organic. So, Ate Justin, tingnan din natin guaranteed by third-party organic certification system and PGS. So, ito na po yung may dalawang talaga. certification. Kasi dati, Ano yan? third-party lang. Kahit alin sa dalawa? Opo, kahit po sa alin sa dalawa, kaya lang po ang pinagkaiba, ang third-party organic certification, pwede po natin siyang ibenta sa ibang bansa. Unlike po dito sa PGS, local lang siya. So, dito lang po siya sa Pilipinas. So, pwede kung ibenta. dito lang naman tayo sa Pilipinas at wala tayong export So, ng mga products natin, so okay na yung certification ng PGS pagdating sa label, Opo. Okay. Kasi po, yung third party is international naman po. Correct. Okay. So, retailing of organic produce. So, retail establishment or stores of organic produce shall designate a separate area to display the organic produce to avoid mixing it and with non-organic produce. So, dapat po naka-separate talaga siya nilalagyan. Hindi siya nakahalo. Oo, Okay. kasi iniiwasan po natin dito yung paghahalo-halo ng ating mga produkto. Kasi baka mapagkamalan yung ating mga organic is naihalo natin Sa siya doon non-organic. sa mga non-organic. So, mako-confuse po yung ating mga consumer and nakakahiya naman po na kiniklaim natin na organic yung ating binibenta pero meron palang ibang nakahalo. Okay, so yung mga penalties provision and other penalties, yan. Una po dyan yung obstruct the development of organic agriculture. Pangalawa po, refuses to extend support and assistance kung sakali man po na gusto ng farmer na magpatulong and dininay natin. Ni-refuse natin. So, meron po yung kaukulang penalidad. Okay. Yan. Mislabels claims that a product is organic. So, ito po yung medyo mabigat-bigat. Kasi pag nahuli. Kiniklaim natin at nilagyan natin ng organic yon pero hindi naman pala. So, ang mga kaukulan pong penalties, imprisonment of none less than 1 month or more than 6 months. Yan. So, medyo matagal-tagal din po siya. Fine of not more than 50,000. 50,000. Oh, So, laki medyo yun, malaki-laki po siya. Kung tayo po ay smallholder farmer, so medyo mabigat na po siya. Revocation of organic certification. If ever po tayo ay organic PGS certified na or PGS third-party certified, so tatanggalin po yun sa atin. And then suspension of or revocation of accreditation certificate. Yan. So, dako na tayo, Kuya Mike, doon sa 4 na prinsipyo ng organic agriculture. Mabilis lang po ito. So, i-review lang natin, pero tayo naman ay pinapractice na natin ito. Saka malaga yan, bago natin
totaling maano ang ma-discuss yung mga topics sa organic agriculture. Mas mahalaga pong Kailangan naisapuso ng mga farmers okay, ito pong mga prinsipyo. nakaangkla doon Opo. sa mga prinsipyo ng organic agriculture. Opo. So dito po ang nauna po dyan is yung principle of health. So dito po mas pinapahalagahan po natin Sir Mike yung pangangalaga ng ating lupang pagtatamnan. Kasi doon po natin aalagaan yung ating mga tanim and syempre kung ang ating mga tanim ay mga healthy, syempre yung kakainin ng tao is healthy. Yun yung kaninang tanong mo na why organic? Opo. So ito po yung pinapaliwanag ni Ate Justin dito na bakit kailangan natin at bakit binubusol natin yung organic agriculture, di ba? Opo. It is because of these certain principles na sinasabi niya. Unang-una tinitingnan natin yung health. Yung health. Di ba? So, sa health po, syempre, ang gusto natin maging healthy tayo. So, dapat yung ating pinapahalagahan at binibigyan ng kaukulang importansya ay yung ating lupang pagtatamnan. Tapos Kaya pag po, yung kakainin natin, di ba? Dapat kaya po tinuturuan tayo yung paggawa ng mga organic fertilizer. So, kasi yung organic fertilizers, sila yung nagsiserve na pagkain ng ating lupa. So, ina-apply natin siya doon sa ating soil para maging mapuno siya ng nutrisyon and mabuhay yung ating lupang pagtatamnan. Kaya so, pag-aaralan natin basta lupa lang. Ano po? So meron po tayong technology na ini-enhance natin yung mga available nutrients sa ating soil. Kaya madadaanan natin Ate Justin yung concoctions, Opo, yung mga yung concoctions. para mas mapadami natin yung mga microorganisms na tumutulong sa atin para mas mapaganda natin yung ating soil structure, texture also. And then yung pangalawa po dyan, yung principle of ecology. So, pinapalahalagan din po dito yung mga buhay na nakapalibot sa atin. So, yung mga insekto, yung mga halaman. So, dapat po fully diversified yung ating environment. So, kaya 'di ba sa organic agriculture, hindi natin sinisira yung mga tirahan ng ating mga insekto. Dapat pinapaganda pa na lalo natin sila. Yung mga kaibigan natin, Opo. mga So, kaibigan. marami kasi tayong mga kaibigang insekto, Sir Mike. Kung mag-apply tayo ng mga synthetic-based pesticide, So makakasama sila doon. Opo, Okay. kasama natin silang pinapatay. Ano po, unlike sa meron tayong mga technology na ituturo po dito sa School on the Air kung paano mapipreserve po yung mga beneficial insect po na Mga kaibigang yung mga insekto. katulong natin para puksain yung mga pest and diseases na nakakasira po sa ating mga pananim. And then yung ating pangatlong prinsipyo, yung ating pong principle of fairness. So kaya dapat tayo maging fair lang tayo doon sa ating mga practices. Ano po? So dapat kung ano man yung ina-apply po natin is dapat hindi nakakasira doon sa ating environment, doon sa ating kapwa. Ano po, dapat isinasaalang-alang natin yung lahat ng mga component na nasa paligid natin. And syempre, yung pang-apat is yung principles of care. So dito na pumapasok yung pangangalaga natin sa kalusugan, pangangalaga natin sa environment, pangangalaga din natin sa community. So lahat, kasi kung may pag-care tayo, so iniiwasan nating masira yung ating kapaligiran. Lalong-lalo na ngayong itong natin namang climate change. Opo, isa na po yun. Yun yung isang ina-address ng principle na ito. Opo, kasi hindi na natin ma-predict ngayon, Sir Kuya Mike, yung pabago-bagong ng panahon. So, ngayon nga, medyo dapat summer time na, pero umuulan. Grabe ang ulan. Kasi ganito naman talaga kung bakit meron dyan yung principle of care na tinitingnan natin. Kasi yung climate change, kung titingnan natin, isa lang naman yung pinakaano natin doon yung ating tinitingnan natin doon yung ating greenhouse gas. Opo, medyo so yun yung pinakamalaking factor na yun yung problema natin. So, at wag nating ilayo yung ating sektor ng agrikultura kasi hindi po tayo ang very vulnerable yung agriculture pagdating diyan sa climate change. Pero hindi natin maaalis na kung saan tayo ay kasali. Okay? Although tayo yung naapektuhan, pero wag na nating kalimutan na yung agriculture
ay meron ding kontribusyon doon sa ating climate change. Opo. Yung sa greenhouse gases. Around 13 point something o 13.5% ay galing sa agriculture. Ano yon? Doon sa mga manure, Doon sa manure, sa mga sinusunog natin So, na kaya po tayo biogas, mga ganon. So, contributory ang ating ang sektor ng agriculture. Okay? Okay po. So yan. Dito po sa ating School on the Air, yung 4 na prinsipyo pong iyon, makakapasok po yun doon sa mga topics po natin. So kung yun po ay nasa puso na natin, itong 4 na prinsipyo, maiiwasan po natin yung pagkasira ng ating mundo. Okay. So tandaan natin po yun ha. Yung principle of care, principle of fairness, the principle of ecology, and the principle of health. Okay? So, dapat po, alam na alam po Yan, natin yan. Kahit po oo. saan tayo So, dalhin, kasi minsan, yung mga farmer, Sir Mike, kung tayo ay nagpo-produce ng mga vegetable, pinipeste na yung aking tanim. So, medyo wala nang matitira doon sa aking mga tanim, mag-a-apply na ako ng mga synthetic pesticide. Tapos ibebenta mo. Opo. Okay. So, nasisira na natin yung kalikasan doon, and at the same time, yung soil, yung lupa, hindi natin namamalayan na nasisira natin Tapos siya. kakainin mo, Opo. ipapakain mo, ibebenta mo, nasaan yung fairness doon. Di ba? And then, Paano yung pangangalaga mo sa ating kalikasan din, yung care? kasi namamatay doon yung mga beneficial insect, hindi lang yung mga pest, ano po. Tsaka hindi rin pag tumagal Siyempre, ng pag tumagal, nakain natin yung yan, tao opo. ang unti-unti, parang killing me softly ang mangyayari yan. So, kaya dito po talaga sa organic agriculture, mas pinapahalagahan yung natural way of farming. So, walang okay. ginagamit na kung ano-ano man na synthetic-based products. Okay. Kaya po, tuturuan talaga sila dito ng paggawa ng organic fertilizer, yung mga concoctions na nakikita lang sa ating paligid. Yung mga nakikita lang sa likod bahay, yung mga klase ng mga prutas na pwedeng gamitin, yung mga gulay. Marami po dyan, kaya marami silang matututunan, Sir Mike. Okay. Okay? So, ito po, Sir Mike, yung mga topics. So, hinimay-himay natin para makita na nila or ma-imagine na nila kung ano yung mga topics na i-discuss. Paano natin ma-lead sila doon sa bakit leading ito sa NC2. Okay. So, ang ano na kasi natin dito, ang curriculum na susundin natin ay curriculum na galing sa TESDA. Para tayo po ay inline. Yes. Di ba? Inline tayo going sa NC2. Okay. So, una po dyan, Sir Mike, i-discuss po muna natin yung mga, ito po yung mga major topics. So, dapat po matalakay po natin yung developing and updating industry knowledge. So, may dalawa pong subtopics po dyan, yung seeking information on the industry and updating industry knowledge. So, sumunod na po dyan yung applying safety measures and in-farm operations. Opo, and then may subtopics po yan na determining areas of concern for safety measures. Okay. Siyempre, isinasalang-alang din po natin dito yung safety ng ating mga participants. So, doon tayo sa mga major topics sa So, Ate Justine. So, meron po yung tayo using dyan. farm tools and equipment, di ba? Opo. Kasama yan, pag-uusapan natin. And syempre, yung performing estimation and calculation. Okay. So, isa din po yung performing record Keeping. keeping. So, ito po yung, sa ngayon, dito po sa PGS certification, record keeping talaga po yung ini-emphasize. Dapat po may record yung Kasi ating mga documentation farmers. ang hinihingi. Opo, kasi yung sa traceability po, Kuya Mike, dun talaga malalaman kung consistent or talaga bang nagpa-practice ka ng organic. So, nandyan yung raising organic chicken. Papasok tayo dyan. Meron din pong producing organic vegetable. vegetable. So, lahat po dyan, yung establishing nursery, planting seedlings. Pag-uusapan natin yan Opo, lahat. performing plant care Okay. and management, hanggang po sa harvest and post-harvest activities. Producing organic concoctions and extracts, organic fertilizer, organic hogs, di ba? And then raising organic small ruminants, and pati yung, ano pa, Ate Justine, yung tatalakayin pa natin na iba. So, yun po, ihihimay-himayin natin siya. Kasi, dapat sa isang oras is hitik na hitik talaga ng informasyon. Saka ito yung mga ano, tawag dito, yung required Opo.
na competency pag nag-NC2. Opo, Tama? kasi theory pa lang po ito. Mga theories ito. Dapat alam nila yung theory para pag nag-actual na sila, madali na lang Correct. sa kanila yung Okay. hinihingi na. And then, pag nagpa-assess sila, Opo. siguradong makakapasa papasa. sila. Okay. Okay, so dito po sa aking tinalakay, so yung mga key messages po dyan is yung RA 11511. So, medyo nagkaroon na tayo ng idea kung ano po yung nakapaloob doon sa Participatory Guarantee System or yung newly amended law, RA 11511. Siyempre, yung PGS po, yun po ay Locally Focused Certification System. Okay. And then, the law specified 9 features, yun. So, yun po yung unique na characteristic po ng PGS. So, with the amended products, with the amendment, products guaranteed by an accredited PGS group are now allowed to be labeled and sold as organic. Okay. And then, mixing of organic and non-organic produce and products is not allowed. So, hindi po siya pinahihintulutan. And then, violation of provision of the RA 11511 can be subjected to penalties and sanctions. May mga kaukulan pong penalidad and kaukulang sanction. Okay? Ito po yung mga na-discuss din po natin, yung core competencies, elective competencies. Pag sinabi pong core competencies, dapat po naipasa natin yung organic chicken, raising of organic chicken, produce of organic vegetable, produce of organic fertilizer, and produce of concoction. So, yung elective naman po, yung organic hog, small ruminant, and yung produce of organic small ruminants. Yan po yung dalawang electives. And then, meron din po tayong common competencies and yung mga basic competencies. Yan po. So, yan. Okay, so maraming salamat Ate Justin. So ito ay bibigyan pa natin ng mas hihimay-himayin natin siya sa mga darating na araw. Okay? At dito po ito at least paliwanag na ni Ate Justin yung pinaka ng organic agriculture, yung ACT especially, at yung ating magiging program dito sa School on the Air. At kung saan patungo ito. At least na-enlighten tayo. Meron na tayong overview ng ating mga gagawin sa buong 3 buwan. Okay. So maraming salamat Ate Justin para sa napakalagang impormasyon sa ating mga enrollees at sa ating mga tagapakinig. So ngayon naman ay makakasama natin din ang ating practitioner. At the same time ay nag-aano na rin siya sa farm niya Opo, siya po ay isang farm school. Farm school. Isa sa mga farm school ng TESDA at School for Practical Agriculture natin. Yes, 'di ba, ng ATI. So makakasama po natin para samahan tayo na mas maipaliwanag kung ano talagang ng organic agriculture para kumbinsin tayo na talagang bakit organic agriculture, so, di ba? Bakit mahalaga yung organic agriculture? Yan, okay. So makakasama po natin ulit ang makakasama natin ang ating owner ng Joros yan sa Ligao. So magandang umaga Sir Jose. So tawag naman kasi Sir Joe. Sir Jose, obligasyon ng Joros Farm. Magandang umaga po, Sir Joe. Okay, magandang araw po sa inyong lahat, mga taga-subaybay sa ating School on Air on Organic Agriculture sa lalawigan ng Camarines Norte. Tama po ba? Lalawigan ng Camarines Norte. So, ang topic po nating i-discuss ngayon ay yung bakit organic agriculture ang ating topic or ang ating magiging training. So, yan po ay bibigyan namin ng paliwanag sa loob ng kaunting panahon at subaybayan po ninyo yung ating discussion. Ano po? Makikita niyo po sa inyong mga screen, sabi po diyan, what would the world be and human being 10 years from now? Ano ba yung kahinatnan ng tao? 10 years from now, ano ang magiging? So, ano po ba ang nararanasan ng mundo sa kasalukuyan? So, titingnan po natin.
Dito po sa susunod na slide, makikita nyo po sa inyong mga screen, yan ang realidad na nagaganap sa mundo. Meron po tayong super typhoons. Yan. Super typhoons, ang pinanggagalingan po niyan ay yung tinatawag nating climate change. Noong panahon po namin, pag sinabing bagyo, dito sa Pilipinas, nabubuo sa probinsya ng Catanduanes. Ngayon po, kahit saang lugar ng Pilipinas, pumapasok ang bagyo. Yan po ay hindi aksidente lamang, kundi yan ay may kinalaman sa tinatawag nating climate change. Nagpo-produce ng super typhoon. Kaakibat po niyan, nagkakaroon tayo ng paglindol sa iba't ibang dako or earthquakes dahil sa walang habas na paggamit ng ating natural na yaman or natural resources. Ang resulta po niyan sa kabuuan sa mundo ay nagkakaroon ng kagutom. Bukod po diyan, meron pang nahaluan pa tayo ng COVID-19 pandemic. Nung bago matapos yung 2020, ay nagkaroon ng outbreak ng COVID-19 pandemic. So yan po mga bagay na yan, ano po ang kinalaman yan doon sa ating topic? Ano po? So bukod po dyan, saan pa? Ano pa yung mga factor na nakakasira sa tao or nakakapagpadali ng buhay ng tao bukod dun sa mga natural na kalamidad na nagaganap? Tingnan po natin. Ang sabi po rito sa isang clippings, what factors daw affects human to live short? Yan. Pag titingnan nyo po doon sa aming sinipi na babasahin, ang sabi po dyan ay Philippines, the leading cause of death in the Philippines was cardiovascular disease or pagkakasakit sa puso. This is caused about 35% of all death. Communicable maternal, perinatal, nutritional condition, nutritional. So may kinalaman pala yung nutrition dun sa bakit umiiksi yung buhay natin. Maaring sagana naman tayo sa pagkain, pero nagkakasakit pa rin yung tao. So yan mga bagay na yan po, may kinalaman sa ating kalusugan na nagkakaroon ng dahilan para nagkakasakit ng tao. Ano po? So, ano pa yung mga bagay na nagko-contribute? Yan. Pag-usapan natin yung mga bagay na nakaka-apekto sa tao. Ito po. Medyo hihimay-himayin po natin ito. Ang sabi po rito, tingnan nyo po yung ating drawing o yung ating diagram. Nasa kabilang side po, UV radiations, ultraviolet, meron ding pollutions, at ito po, yung pinakasikat na stress. O nung medyo bata-bata pa ako, hindi pa uso yung stress po eh. Pero ngayon, napaka-normal na lang ng sinabi ng tao na stress ako. Maraming bagay. And poor nutrition. So, kung titingnan natin sa kabilang hanay, ang nagiging resulta po niyan, nagkakaroon ng cancer yung tao. Yung aging, napapabilis po yung aging process ng tao. Yung bang tipong 25 years old ka pa lang, pero yung mukha niya parang 50 anyos na. So, mabilis tumanda. Ano pa? Heart attack. So, maraming factor ang pinanggagalingan ng heart attack. Ano po? Pero, usually po, doon sa hindi tamang pagkain, yun isang bagay na pinanggagalingan. Ito po, diabetes. Pag hindi balanse yung ating pagkain, nagkakaroon tayo ng diabetes. Pagtaas ng sugar sa ating blood. At bukod pa po doon, dermatitis. Yan. Too much ultraviolet radiation, nagkakaroon tayo ng dermatitis or skin disorder. Ayan, halimbawa, dun sa mga farmer na nakabilad sa araw, maghapon, pag walang protective na damit, eventually po, ang mangyari talaga, masusunog yung balat mo, magkakaroon ka ng skin disorders or dermatitis and other health complications. Ngayon, pag tinignan nyo po yung nasa gitnang bahagi nung ating drawing ay makikita nyo po yung doon, yung tinatawag na free radical. Yun. Nagkaroon ng yung lahat ng factor na pinanggagalingan ng sakit, ang nagpo-produce po yan ng tinatawag na free radical. At ang resulta niyan, yung mga nandito sa kabilang bahagi. So, ano po ba yung free radical? Para maipaliwanag namin sa inyo,
Ito po yung tinatawag na simple explanation ng free radical. Okay. Nakita niyo po ba yung kamates nasa bandang itaas? Pag tinamaan po siya ng oxidative stress, yun, stress, isang factor na nandun sa diniscuss natin. Oxidative galing sa salitang oxygen, yung stress, well, stress po siya. So, ganito po yung nangyari. Maganda yung kamates, nahaluan ng, nagkaroon ng oxidative stress, nabulok yung kamates, nasira kaagad. Sa human cell naman po, sa katawan ng tao, yung normal human cell, pag tinamaan ng oxidative stress, yan, cell attack by free radicals o yung free radicals. Yung mga factors, pollution, pagkain, yan yung free radical, nasisira po yung ating cell. Yung pinakasimpleng example po niyan, ang pagkasira ng cell. Nagkaroon ka ng bukol sa katawan o kaya sa isang parte ng katawan mo. Sa una, parang tuldok lang. After a week, lumalaki. After a month, mas malaki na. After 2 months, hindi na siya convenient. Medyo masama na yung pakiramdam mo. Ibig sabihin, nag-deteriorate na po yung cell doon. From a normal cell, nag-produce siya ng cell na makakasira sa katawan. Ang isang pinakasimpleng example niyan ay yung cancer cell. Ano po? So, kung titingnan po natin, malaking bagay ang kinalaman ng environment at yung ating kinakain. Ano po? So, yung oxidative stress daw, yun ang dahilan ng oxidative stress ay ang paglanghap o pagpasok sa katawan natin ng mga tinatawag na free radical. Maaring in form of pollution, sa pagkain, sa anumang bagay. Chemical. Halimbawa po, nakahawa ka ng chemical, hindi naman ibig sabihin malalasong ka kaagad. Okay, yung chemical, kaya nga po may tinatawag tayong PPE, Personal Protective Equipment. Kasi pag mag-handle ka ng chemical, dapat naka-mask po tayo, naka-guantes tayo, para hindi direct in contact. Kasi yung simpleng laso na nadampi doon sa katawan natin, yung mga ending nerves ng ating skin, ng ating katawan, na-absorb po nila yung chemical na yon na nagiging free radical. Yung free radical po na tinatawag or oxidative stress, yun po ay dinadala ng oxygen na nasa dugo ng tao. Yung simpleng paliwanag po, makikita nyo yung drawing natin sa bandang kanan, meron tayong tinatawag na stable molecule. Yan, stable, yung kulay green. Yung free radical, yun yung nasa katawan natin, pumasok sa katawan natin, na hindi kumpleto. Meron siyang masamang intensyon. Ang tendency po niya, hahawaan niya yung stable molecule ng katawan ng tao. Ngayon, pag titingnan nyo, yung tinatawag na antioxidant, yung bandang yellow po na nakangiti, parang tinatarget niya yung unpaired electrons ng free radical. Yun, saan po nanggagaling yung antioxidant? Parang maganda yan, sir, yung antioxidant, naririnig namin yan. So, saan po nanggagaling yung tinatawag nating antioxidant? So, ito po, yan. What are the best sources of antioxidant? So, makikita natin doon sa illustration na nakapresent sa screen, makikita nyo po, napaka-colorful ng mga pagkain yan. Okay. So, katulad ng, halimbawa, yung carrots, marami siyang beta-carotene. Yung tomatoes, meron siyang lycopene. Okay. Yung mga iba-ibang chemical na pinoproduce ng mga prutas na yan, mga nakikita natin, those are antioxidants. Ano po? So, ang tanong, ano po, yung po bang commercially grown food at saka organically grown food? Tama po yun. Parehong meron siyang antioxidant level. Ano po? Kaya lang, bakit po tayo magko-concentrate ngayon sa organic farming? Bakit organic? Pwede naman pala, sir, na na commercial na lang tayo, mas mabilis pa lumaki, madami pa. Diba? Kasi ang impression ng iba, ay, pag organic, wala kang ma-harvest na maganda dyan. Yung organic, sabi niya, pangit ng harvest eh. Pero, ano po ba yung nandun sa organic? So, tingnan muna natin, panandali ang review tayo. Yan. Bakit daw organic farming? Sa atin pong bansa, mayroong batas na inamyendahan noong Oktubre ng taong 2010, ang tinatawag na Organic Agriculture Act of 2010. That's RA 100068. So, ano ang nilalaman ng Organic Agriculture Act na yan? Ang sabi po rito, cumulatively enrich the fertility of soil.
Mapanatili natin ang kalusugan ng ating lupang sinasaka. Reduce pollution and the destruction of environment. Mabawasan ng pollution at pagkasira ng kalikasan. Reduce. Hindi naman po sinabing prevent, pigilan. Hindi na po mapipigilan yon. Sa panahon natin ngayon, overpopulated na ang mundo, hindi na maiiwasan ang pollution. Ano po? Ang magagawa na lang natin is to reduce, okay? Prevents the depletion of natural resources. Pagkasira ng ating natural resources o natural na likas yaman. Kasama po niyang pinoprotektahan ng batas na yan ay ang kalusugan ng mga magsasaka, consumers, at ang mga publikong mamimili. So, meron po pala tayong kakaibang batas. Actually po, dito sa Asia, sa pagkaalam namin, at maging siguro sa buong mundo, isa tayo sa pinakaunang nagkaroon niyan. Ang una po ay New Zealand, at tayo pong nagkaroon niyang batas na yan. At ito po, sa huli, save on imported farm inputs. Bakit? Bakit save tayo ng imported farm inputs? O, yung po kasing organic na pag-aaralan natin sa mga susunod na araw, yan po ang tinatawag na from seeds to seeds. Mula sa buto hanggang sa buto. Ibig sabihin, yung tinanim natin, doon din tayo kukuha ng panibagong pananim. So, meron pa lang forever. Sabi nga sa ibang salita, unlimited. Ano po? So, next slide po tayo. Bakit nga po ba organic farming? So, itong susunod na slide po, nakita nyo po, ito'y kinapture lang namin sa isang website. Ang sabi dito, why organic farming? Yung isang topic po doon sa isang website, ang sabi dito, elevating antioxidant level in food through organic farming and food processing. Ba? May kakaiba palang nangyayari pag ang pamamaraan ng ating pagsasaka at pagpoproseso ay sa organikong pamamaraan. Okay. Ano po ang example na pinakasimple? Ito, meron kaming bibigay na example sa inyo. Okay. Ito'y another clippings po. Ano po? Ang sabi dito, sa isang portion nito, however, more recently, herbs and spices have been identified as source of various phytochemical, many of which possesses powerful antioxidants. Yun daw sinasabi. Ito example lang po ito, herbs and spices. So, anong ang isang example niyan? Bibigyan ko ng example, sabi ng iba, oy, meron akong kumain ka ng bawang, mataas yung presyon mo. So, ano yung meron yung bawang at nakakapagpababa ng presyon? Ganon din po yung mga herbs and spices. Yung mga lola natin, yung mga ninuno natin, hindi nila alam, nakakagamit sila ng mga panahon ng maraming antioxidants. Bibigyan ko ng example. Halimbawa, nilalagnat. O, anong pinapainom ng mga dahon-dahon? Hindi yung dahil lang yung specific na dahon na kundi yung nilalamang antioxidant ng dahon, yun ang nakapagpapagaling po sa atin. Makikita niyo mga picture na yan. Yan yung mga sample ng mga herbs, katulad ng Italian oregano, yan. Marami po yung antioxidant na nilalaman. Pwede naman pala, sir, itanim lang natin as is, o kaya massive, maramihan. Ano po ba yung nangyayari pag ang tinatanim natin o pinoproduce natin pagkain ay organic way. Okay, organic facts. Ang sabi po rito, when plants are under stress from pest, yung tanim daw or halaman, dumadaan sa matinding stress sa pest. Yung tinatawag na pest, lahat ng mga insekto nakapalibot dyan, good and bad insect, kasi meron tayong tinatawag na beneficial insects. Okay? Katulad ng gagamba, hindi kalaban yon. So, pag yung gagamba, simple example lang po ito, yung spider, sa gabi, hapon pa lang, gumagawa na siya ng bahay sa palibot ng taniman mo. Para sa gabi, kasi sa gabi po umaatake yung mga peste, yung mga insekto. Tinatrap nung gagamba yung mga insektong iba na naninira sa pananim. So in return, katulong pala ng magsasaka yung gagamba. Those are beneficial insects. So, pag in-spray mo yung taniman mo, pati yung gagambang nagtatrabaho sa gabi overtime, mamamatay din po siya. Isang example po yon. So, ang sabi dito, when plants are under stress from pest, okay,
They produce diverse array of natural chemicals. Yung halaman doon sa organic farm na hindi mo ini-spray, pinababayaan mo lang. Although, siyempre, inaalagaan mo. Hindi naman pwedeng sinabing organic, pagkatanim mo, pinabayaan mo na. Organic naman, sir, eh. Tinanim mo, bahala ka sa buhay mo. Ang tawag doon, organic by neglect. So, galit ang Diyos sa tamad. Ayan. Galit ang Diyos sa tamad. So, gagawin natin, pag nagtanim tayo ng organiko, aalagaan pa natin organic way. Okay, maraming paraan. Yung pag-aalaga po nun, yun ang ituturo namin in detail sa mga darating na session natin. Ito ay ano lang, ipahapyaw lang. Ano po? So, meron daw siyang tinatawag na secondary plant metabolites or SPMs which are antioxidant. So, yung tanim, pag inattack siya ng stress ng mga peste, no? Wag lang yung magnanakaw na peste kasi inuubos yung tanim mo nang hindi nakakapag-produce ng antioxidant. Puproduce niya sarili niyang pangkontra doon sa nararanasan niya. Example. Halimbawa po, yung prutas na mangustin. Mangustin, ano po? Yan. Nabubuhay siya sa extreme weather, nainitan siya. Yung mangustin po, yung ginagawang inumin nun, hindi yung buto, kundi yung balat. Bakit? Bakit yung balat? Tandaan niyo po yung unang nagsasuffer ng stress, yung balat ng pagkain natin, yung outer layer. Sila, nandun po yung concentration. Pero hindi ko sinabi na pati yung balat ng pinya kainin natin. Natural, babawasan po natin yon. Ini-example ko lang. Yung tanim, pag inatake siya, magpipigilan niya, gusto niyang mabuhay. Kung hindi siya tinutulungan ng tao, sabi ng tanim, magsasarili na lang ako. Kailangan kong mabuhay. So that process po, gagawa siya ng pangontra. May mga chemicals siyang i-release from nature para isuppress yung nararamdaman. Halimbawa, kinagat siya ng insekto, isusuppress niya yon. Pero in return, nakikita nyo, yung halaman na apektuhan. Maaring pangit yung produkto, yung mga butas-butas yung pechay, mga ganon. Pero yung po pala, mataas ang antioxidant level nun. Tandaan natin, yung antioxidant, yun ang nagto-troubleshoot sa katawan natin. Okay? Plants or organic farm has to deal with higher levels of pest than plants on nearby conventional farm. So, yung farm daw, halimbawa, yung katabi mo, nag-i-spray, nasa iyo lahat yung peste. Pero wag ka malungkot nun kasi pag inalagaan mo, meron tayong ituturong natural na pamamaraan. Paano ma-eliminate yung mga, mababawasan. Okay? So, ito po. Plants or organic farm fully engage their innate defense mechanism. Through this condition, crops elevates antioxidant concentration that ends up promoting human health. Bakit? Pag kinonsumo natin yung pananim na mataas yung antioxidant sa organic farm, mataas yung absorption natin ng antioxidant. Isang example ulit. Pero wala dyan sa natin. Yung forest po, yung kagubatan, yung virgin forest nung araw, hindi pa napapasok ng sibilisasyon. Yun. Makikita nyo yung mga halaman doon. Walang nag-aalaga ng mga puno, walang nag-aalaga ng mga tanim. Pero yung mga dahon nila, napaka-healthy. May mga wild animals pa. O pag nakakita ka ng saging doon, siguro yung saging maliliit lang, pero pag tinikman mo, maasim, matamis, masarap. No? That's natural. Hindi pa na ng tao, hindi pa na dominate ng tao yung lugar. So yung mga lugar na yon, uncultivated, mataas ang antioxidant level. Kaya nga, pinipilit natin ibalik yung dati. Hindi natin maibabalik yon. We live in our time kung saan ganun nakarami yung tao, ganun naka-extreme yung proseso ng pagkain, pipilitin nating labanan yon or i-reduce natin para mabuhay tayo ng matagal. Ano po? So, ito po yung isang example. Organic versus conventional plants. Okay. Sabi dito, plants tend to grow slower in organic method. Totoo po yun. Ang nakikita natin, yung organic, ganyan lang. Balikan natin konti yung mga mamimili. Sa mga sibilisadong lugar, gusto nila first class. Sa mga mall, sa mga shop, sa mga supermarket, first class lahat. Ang lalaki, ang kikinis. Pero, sigurado ba tayong, chemical free? Hindi naman natin siguro. Usually, yung mahihirap, sila yung kumakain ng mga reject. Sila yung nabibenepisyohan ng maraming antioxidant. Totoo po yan. Okay, so, sa organic way daw, slower lang, maliliit lang. Unlike doon sa
Sa commercially grown plants or produce, makikita nyo malalaki. Yung example natin, nakikitingnan nyo. Tingnan po nyo yung pakwan. Yung pakwan, baka yung isang pakwan na lang, pag nagulungan ka niyan, may kalalagyan ka eh. Kaya po pinuproduce yan ngayon kasi ang tao overpopulated na. Ang mundo, malaki ang demand sa food ng tao. Kaya pinipilit nilang labanan yon. Although, meron din naman po yung antioxidant. Kaya lang, ang sabi ganito, okay, this is explanation has its root in the dilution effect. The tendency for the vitamins and minerals and antioxidant levels to be reduced or diluted in fast-growing and high-yielding crops. So, diluted na po, maski napakalaki ng melon or whatever nakita nyo, konti na lang yung antioxidant niya. Maaring nabusog ka, poor nutrition, nabusog ka, pero walang na-absorb yung katawan mo. Ganon din yung example ng kumain ka ng isang bandehadong kanin at isang pirasong tuyo o adobo, kumarga ka ng carbohydrates, dumami yung blood sugar mo. Hindi balance yung health. Ano po? So, tuloy po tayo. Dito po, ang sabi po rito, ito yung mga simpleng tips po. Simple tips, paano daw natin ma-increase yung antioxidant. Yan, bigyan na namin kayo ng advance para habang nagtitraining tayo, medyo ginagawa nyo na. Ang sabi dito, eat 9 to 13 servings of fruit daily. So, ibig sabihin lang, damihan mo yung pagkain ng prutas. Okay? Pick diverse array of brightly colored fruits. Mas makulay, mas maganda. Dito sa atin, sa probinsya natin, may tinatawag ditong yung baligang. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo eh. Yung baligang or yung bignay, one of the best. Any color, talagang brightly colored. Okay? Tapos, consume fruits and vegetable in or as close as their natural color. Hanggat maaari, wag na nating i-process. Wag nang masyadong ilutuin na overcook na nakakainin. Ano po? Ito pa, mga simple tip. Hand squeeze your lemon. Okay. Commercial squeezing plus pasteurizing, ininit, namamatay po yung vitamins yun, ng nutrient. It depletes about 20% more of antioxidant. Pag piniga mo yung kalamansi, yung oil doon sa balat, that's antioxidant. So yun may tip na ho kayo. So, palagay ko magiging interesting yung mga training natin sa susunod. Ang sabi dito, when selecting oils and juices, look for brands that are not processed at high temperature. Pag pipili tayo ng mga mantika, huwag yung pinoseso sa mataas na temperatura. Kaya po, hindi naman sa kalabisan, yung paulit-ulit na paggamit ng cooking oil, halimbawa, niluto mo na 2014 pa, yun ang pinagpiprituhan mo hanggang 2022, cancerous na po yun. Yung mga magulang natin, mga lolo, mga lola, nung araw, pag magluluto ng, ito pinakasimple, yung sinapot, yung maruya, anong gagawin? Magmamantika ng coconut oil. No, nakita nyo po? Babalik tayo sa dati eh. Tingnan nyo ngayon sa komersyo, sa market, ano ang pinakamahal na oil? Yung isang brand po na coconut oil, 270 pesos per 900 ml. Wala pa 1 litro. Samantalang dito sa Bicol, umikot ka lang, sandaming nyug ang magagawang oil. So, mag-umpisa po tayo, babalik tayo sa natural. Ano po? Okay. Kaya lang, ito po, ang sabi dito, enjoy processed tomato. Merong konting twist. Yung processed tomato daw, pag niluto mo yung kamates, okay, mas mataas ang kanyang lycopene. Okay. Enjoy processed tomato. Since cooked tomatoes have higher concentration of antioxidant. So, pag niluto mo yung kamates, mas mataas daw. Kaya, well, kung mahilig ka sa spaghetti, okay na ko yan. Produce that is picked and consumed ripe has higher level of antioxidant. Halimbawa, pinaka-simple example, pag hinug naman na yung saging, inani mo, inharvest mo, kainin mo ng hilaw, mataas po yun. Yung mga simpleng tips, kumbaga. Ano po? So, ito po, simple pag-justify. Ano po? Ang antioxidant po ay sinusukat sa pamamagitan ng itong measurement, ORAC, Oxygen Radical Absorption Capacity, ORAC. Pag may nabili kayong food na may nakalagay ORAC, that means yun ang kanyang antioxidant level. For example, yung oregano, meron siyang 227,000 ORAC. Yun ang unit ng antioxidant. Ngayon, ito po parang immediate na mabilisang pag-justify. Pag nakakita ka ng white, ang sabi dyan, it strengthens the immune system. Halimbawa, nakita nyo, dyan sa kulay puti yung bawang. O yung bawang,
it strengthens daw the immune system. Sabi niya, parang masama yung may sore throat ako. Mag-ano ka ng bawang na may honey. Yan, yung radish. O ito naman, yung green, for immediate, ano lang yan, interpretation, nakakita ka ng kulay ng pagkain yan, kaagad ang papasok sa'yo. Yung green, to purify with detoxification. Ang sabi ni mama mo o ni papa mo, magkakan ka kidakol na pechay para ma-wash out sinasatulak mo. Tama? Okay, ito daw. Yung red daw, it improves heart and blood health. O, hilingunin do ang mga Bicolano. Tingnan natin yung mga Bicolano. Pag kumain ng sili, talagang maiinit ang tenga. Di ba? Mainit ang tenga. Tingin lahat sa nakakasalubong maganda kasi nakakain ng sili. Parang feeling niya lahat attractive sa kanya. Okay. Pag sinabi daw, yung orange daw, ito, paligatan. Yung yellow fortifies the skin. Elasticity. Yung totoo yan. Di ba yung mga beauty conscious, gabi-gabi nagpapahid ng may kalamansi. Actually, yung iba, may sikreto dyan eh. Yung iba, nang hinayang doon sa kalamansi. Kasi konti lang naman yung, sorry, side trip lang ha. So, konti lang yung nagamit sa mukha. Kinabukasan, ginamit pa sa underarm yung kalamansi. Pwede yun, di ba? Sino gumagamit ng deodorant na kalamansi? Pwede yun. Oh. Kung may sumobra doon sa ginamit mo sa underarm, pwede pang sausawan. Ayan, ha? Tatawa si Sir Mike eh. So, hindi, side trip lang po. But truly, yung vitamin C na pinapahid natin, it nababanat yung skin natin. Ano po? And orange daw prevents cancer or inflammation. O example, turmeric. Kung sabi niya, namamaga yung aking tuhod. Ihanap mo ako ng turmeric. That's simple. Kulay orange, nakakapagpabawas ng inflammation or cancer. Ito namang isa, purple, to increase longevity. Nakakapagpahaba ng life. Kaya nga sabi ng iba, kumain ka ng talong para yung buhay mo ay maging long. O, di ba? So, yun. Ngayon po, ito yung ano po natin, yung meron kaming nakuhang ano rito, isang kasabihan. Ang sabi dito, ito po ay nabanggit ni si Hippocrates po. Hippocrates. Siya po ay ang tinatawag na father of medicine. O hindi na natin inabot ito. Hindi ko rin kamag-anak yan eh. Siya po nabuhay ng 460 hanggang 370 BC. Bago pa pinanganak si Jesus. Ang sabi ni Hippocrates, let thy food be thy medicine, and thy medicine be thy food. So, ibig sabihin, bayaang yung pagkain natin, yun ang gagamot sa atin. Hindi na kailangan pumunta tayo sa butika para bumili ng gamot, kundi yun mismong kinakain natin. Yun. Bukod po doon, kay Hippocrates, sabi niya, hindi naman yan, ano lang yan sir, kwento mo lang yan eh. Si Hippocrates po, siya yung father of medicine, yung mga doktor na nakapasa sa kanya nagte-take out. Ngayon, itong isa na magsasabi sa atin na healthy pala yon. Meron akong nakuha pa dito po. Medyo meron pa po pala rito. To end the session natin, ito po. Ang sabi dito, ito po galing sa Bible. Ang sabi dito sa Genesis, during the creation po, sabi dito, then God said, let earth bring forth the grass, the herb, the yield, the fruit that yields fruit according to its kind. Yon, bayaang ang lupa daw ay ilabas yung kanyang mga tanim na ganon, sabi niya. Ngayon, sa susunod na verse, ang sabi doon, and the earth bring forth tender grass, herb sowing seed after its kind, and the trees making fruit, kita nyo, whose seed is in itself and its kind. And God said, it is good. Kung sinabi ni Hippocrates na good yung pagkain, mas paniniwalaan natin yung sinabi ng Diyos, it was good. Nung prinosis po yan ng mundo, wala pang chemical nun. It's all natural. So, yun po ang aming presentation. Maraming salamat po sa inyo. Magandang araw po ulit. Para sa inyong mga katanungan, later entertainin kayo ng aming grupo. Salamat po. Yan, maraming salamat po Sir Joe Obligacion ng Joros Farm para sa napakapayak na pagpapakilala ng kahalagahan ng organic farming. Sa susunod na mga episode ay makakasama pa rin po natin si Sir Joe. And yan, mga farmer enrollees, marami na kagad ang ating nalaman. Bukas at sa linggo, ipagpapatuloy pa rin ni Sir Joe ang talakayan.
Napakabilis po talaga ng oras. Maraming salamat sa DA, sa Provincial Local Government Unit ng Cam Norte, sa OPAG at ang 15 LGUs ng Cam Norte. Salamat po kanina kay nakasama natin si Justin Cano, si Ate Justin, ang ating focal person sa ATI. Maraming salamat din po sa natin sa opening ng ating School on the Air. At syempre, salamat sa aming Center Director, Ma'am Elsa, for guiding us, and of course sa ating mga kasamahan sa technical side dito sa ating School on the Air, si Kuya Chan, at ang iba pang mga kasamahan natin dito sa IS section, headed by Ma'am Primalu Imperial. So maraming salamat po mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Bukas po ulit, same time, same station. At ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike, na nag-iiwan ng isang masaganang ani, mataas na kita mga kaugnay. Stay safe, stay healthy, let food be thy medicine, and medicine be thy food. Sa OA, we are okay. Diyos mabalas po.